Hi guys, good morning. Here ko sa Hinuo kay na ako gikuha sa GRS. Naay nagpadala sa kuha, so akong kuhaon karon. Tapos while nga naglakaw-lakaw ko naay nanawag sa kuha. My God. Supporter pud siya. Thank you so much. Gikan siya sa Germany. And now, please welcome. Ayan. Di ako Gihatagan. Thank you kayo. Gikan siya sa Germany. Then 3 weeks ra siya diri. Dahil mubalik na po siya Germany. Ayan. Supporter tayo. My God. Thank you so much. God bless. Salamat. Dapat malingok yung sa mga video nakakuan, nakatabang sa akong quarantine. Oo. Lagi no, kay quarantine pa man pud no. No. Kaya guys, sige maghanto sa kumam sa. Sige. Magayo-ayo kayo. Ganda mo sa imo ang pamilya. Yes, salamat. Salamat kay Ani Ma'am. Salamat sa suporta. Bye Yan. guys. Ayan po. Thank you kayo, Ma. So pupunta na ako ngayon sa GRS kasi kukunin ko na yung pinadala. Ayan. Very good kayo. Salamat. Ayun ako sa GRS. Malapit na ako guys. Sa GRS. Ayan. Nasa harap na siya. So, kunin ko na yung pinadala sa akin. Dito muna ako sa harap ng GRS kasi wala pang staff ng GRS. Ayun, dito muna ako sa harap. Oh my God, thank you so much talaga. Kasi di ko talaga akalain na may ganito pala. Naglakad lang ako papunta sa GRS. Tapos, parang may tumawag sa akin. Yun, sabi niya, maya-maya. Tapos, paglingon ko, kinamayan ako. Ako pala, oh my God. Thank you so much. Tapos, binigyan ako niya ng 2,000. Imagine. At saka alam na alam niya lahat ang mga video ko. So, maraming salamat talaga. Thank you so much. At saka galing siya ng Germany. So, kakauwi lang niya. And na-quarantine siya 10 days. Tapos, 3 weeks lang siya dito sa Pinas. And babalik na naman siya doon sa Germany. Ayun. Biro mo, alam na lahat niya ang mga video ko. Diba? Thank you so much. At saka balak daw niya pumunta sa Balingwan. Ayun, para lang daw ako makita. Oh my God. Tapos nagpa-picture siya sa akin. Thank you so much. Di ko akalain talaga. Tapos may ukay-ukay dito. Nakuha ko na ang pinadala. Eto na. Thank you so much. Eto, nakuha ko na ang pinadala. Pinuntahan ko to dito kasi baka ibabalik nila doon sa Maynila. Kaya kinuha ko ito. Ayan po. Tapos ngayon pupunta na ako ng terminal para uuwi na ako. Here na ako sa terminal. Tapos, sasakay na ako papunta ng Balingwan.
moments later. Lakdanin na lang para makabaking ka. Sa para. Dara ah. Here na po. Gikan sa terminal. Nanaog na ng kwatong terminal kaya ako gipalit. Tapos naglakad na lang ako dito. Doon lang ang tricycle. Ayun. Malapit na ako sa boarding house namin. At least maaga ako nakauwi. Sulod ako sa among tuan. Territory. Asa kang isa. Madaling araw ako gikan diri. Sa ang boarding house. Agay, ang tuy na mo, tuy-tuy. Okay. Ang ginagtabo ang tuy-tuy, o tuy-tuy. Lang tukoy na mo. Naligo na pud ka? Naligo na pud ka, tay? Naligo man toy wala. Naligo man toy wala. Oh. Naligo man toy wala. Okay. Unsa man naligo wala. Okay. Dog na mo. Hogi ka po man ka ha? Naligo na ka, wala pa. Di kaliguan ni mo, babe, wala. Okay? Buhot man lagi. Agoy. Ang dogi namin. Ang isa, andun sa bukid. Tapos ito lang nadala namin. Agoy. Ditoy. Agoy. Agoy. Di kapoy man ka, ha? Agoy. Ikaw among dogdog. Ito guys, ang kinuha ko sa Ginoo kanina. Galing po ito kay Alvin Kanyutal. Maraming salamat talaga sa inyo po, Alvin Kanyutal. Galing pa po ito ng Maynila. O diba? Thank you so much. Bubuksan ko na yung pinadala mo sa akin. Ito po. Ayan. Ito, bubuksan na natin. Ayan. Look. Punit na. Diba? Kailangan pala talaga kukunin doon sa pinadalhan. Kasi pag aabutan ng buwan, pag hindi mo nakuha doon, baka daw ibalik doon sa nagpadala. Kaya, kinuha ko na kanina. And ito na, bubuksan na natin. Yung pinadala sa akin. Shout out sa iyo, Alvin Kanyutal. Diba? So, diba? May nagpadala sa akin. Imagine, may nagpadala sa akin. Maraming salamat talaga sa inyo lahat. Kahit na, hindi tayo magkakilala, pero nagbigay kayo sa akin. Yay! Oh! Wow! Oh my God! Thank you so much! Oh, tapos may pouch pa siya. Oh, diba? May na naman ako, may bagong damit na naman ako. Thank you so much! And also this one. Can I open? Hello! Wow! Thank you so much, Alvin. May ganito na ako. Ayan. And also this one. Ayan. Oh, diba? Thank you so much, Alvin Kanyotal.
O, diba? O, diba? Tingnan nyo. Binigyan ako ng ganito, diba? Wow. Ayan, mayroon pa. Tapos mayroon pa. O, diba? Ako, gaganda ako nito. Tapos may ano pa, kung saan siya, pangkuan siya sa foam. O, diba? O, tingnan nyo. O, diba? Ang dami. Maraming salamat talaga sa inyo, Alvin. Thank you so much. And also this one. Wow. Meron din mask. Face mask. Thank you so much. And also this one, face mask. Meron din. Ayan. Maraming salamat talaga sa inyo, Alvin. Hala, may sulat po. Oh, meron pa. O, diba? Thank you so much. Tapos, may masusuot na din ako mga medyas. O, diba? Thank you so much, Alvin. Tapos, ganyan ko siya. Parang ganyan po, oh. Ano to? Parang ganyan po to. Ayan. O, diba? See? Ayan. Tapos ito, kasi hindi pa ako pwede maglagay ng ganito, ibigay ko to kay Mimi and kay Lingling. Diba? Ang ganda naman. May mapaglagyan ako ng coins. Diba? Tapos ito may laso. Ayan. Yung partner ko kumain. Kumain siya dun sa kusina. Tapos ito. Diba? Mayroon po siyang sulat sa akin. And thank you so much, Alvin. Dear Ma'am Rich, hello po sa iyo, Ma'am Rich, and sa family mo dyan sa Misamis Oriental. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Unang panood ko pa lang po sa video mo sa FB ay sobrang natuwa at nasiyahan na ako kaya hinanap ko agad sa YouTube yung channel mo. Bukod sa sobrang kwila mo po ay sobrang totoong tao mo po kaya sobrang minahal ka ng mga taong sumusubaybay sa mga videos mo. Just stay simple and joyful po. At sana madami ka pang mapatuwa at matulungan na tao. Alam ko madaming blessings pa ang ibibigay sa iyo ni God kasi sobrang mabait ka. Hindi ko na pahabain itong letter ko kasi baka magkaiyakan pa tayo. Maraming salamat po, Ma'am Rich, sa pag-share ng good vibes sa mga tao. Keep on making videos po para tuloy-tuloy ang kasiyahan naming mga nanonood sa iyo. Pagpasensyahan nyo na po pala yung munting regalo ko sa inyo, ma'am. Hanggang dito na lang po itong sulat ko. Hope to meet you soon in person po. Ingat kayo palagi dyan and God bless po. Vin of the Vinci TV. Mayroon po siyang YouTube channel. Yan po ang YouTube channel niya, Vinci TV. Maraming salamat talaga sa iyo, Alvin. Thank you so much. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat, sa mga nagsuporta sa akin, sa mga nag-subscribe sa akin, bagong subscribers po. Thank you so much. And sa mga followers sa TikTok, thank you so much po sa inyong lahat. Sa mga nagpadala po sa akin, maraming salamat po. Sa mga wala po nag-skip ng ads, thank you so much. Maraming salamat po sa inyong lahat. And God bless to all of you. I love you so much sa inyong tanan. Kung baguhan pa kayo sa aking channel, please don't forget to like, comment, share, and subscribe. At pinutin na rin ninyo ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye!